Hindi magandang panahon guys. It's raining. Tapos lumalamig na talaga kami. Tapos ngayon papunta ako guys ng parang tire yung mag-aayos ng tire. Kasi may nanotice ako guys sa kotse ko kahapon. So iyon natin ang kotse. So ayun. Meron yan mamaya maglabas doon. Kasi ayun, nanotice nyo yan guys, yung parang ng kabayo, sapatos ng kabayo, yung sa side ng brake. So that means kailangan ko ipa-check yung tire ko because it's either mababa na yung hangin niya or baka may naapakan na naman siyang tawag noon, mga tornilyo o ano ba. So hindi ko alam, so dadalhin ko doon sa pinag-aayusan ko last time kasi nakaapag din siya noon ng napakalaking tornilyo. Yeah, kasi minsan dumadaan ako ng highway, medyo kailangan mong nasa mga 55 ang takbo o kahit na, kasi lalo na ngayon papuntang winter na kami, lumalamig na ang panahon, so kailangan condition yung car natin, condition yung windshield, condition yung mga wheels niya. Kasi nakakatakot pag mabutan tayo sa kalagitnaan ng daan. Tapos mamaya guys, magka-problema tayo. So kailangan natin tumawag ng mga tawag noon. Yung mga paano ba yan? Yung mga basta yung magtutulong sa iyo sa problema mo pag maabutan ka sa daan. Hindi ko alam, nakalimutan ko paano ba ang tawag nila noon. Usually ang insurance natin guys, meron din silang magpo-provide sila ng mga assistant. Road assistance pala guys ang tawag noon. Habang hindi pa po malala, kailangan bigyan na natin ng pansin. Huwag na lang ipabayaan lang muna. Kasi alam ko yung ibang mga driver, pinapabayaan nila. So hindi ako kasi mahirap guys. Alam mo naman ninyo, wala akong asawa, wala akong pwedeng hingian ng tulong, sarili ko lang. Minsan meron naman kaming kaibigan pero nakakahiya tayo palaging maghingi ng tulong. So habang nag-umpisa pa lang ang problema, dalhin ko ngayon guys doon sa tire discount na magtitingin kung anong problema ka para maayos na rin guys. Pakita ko lahat yung. So let's go guys, samahan nyo ako. Papayos tayo ng tire natin, okay? Giving idea lang ako guys, lalo na doon sa mga nanay, sa mga byuda na walang asawa, kagaya ko, walang asawa. Mayroon man ako isang anak na lalaki, 18 years old, pero hindi pa siya magaling sa mga ganyan. Tinetrain pa lang siya eh. Lalo na yung mga byuda na coming from the Philippines, yung mga kasama ko sa GC namin, sa Widow GC dyan sa Pilipinas at hanggang dito. So, I'm giving you idea guys, marami talaga tayong asikasuhin pagdating dito sa Amerika. Minsan excited lang tayo na makaalis lang dyan sa Pilipinas, pero iba yung realization, iba yung actual pag nandito na tayo sa Amerika guys. Ang dami natin kailangan gagawin. So kailangan sabi ko nga palagi, magiging matibay tayo, mapagtanong, maraming dapat malikot yung utak natin, lalo na yung mga biyuda na mayroong bit-bit na mga anak, bit-bit parang bagahe lang guys lalo na yung mga maliliit pa yung mga anak natin guys, mga kawido ko. Medyo ang daming adjustment kagawin. Unlike sa akin kasi nang dumating kami dito, teenager na yung mga anak ko, high school na sila at yung pag-graduate na sila. So medyo hindi ako masyado nahirapan at sila din kailangan din nila matuto mag-drive. License na sila guys, yung dalawa kong anak, kasi pinupukpuk ko talaga palagi na kailangan ninyong kumuha ng driver's test, ipasa ninyo lahat ang written test at saka maneuverability bago lang talaga sila nagiging licensed driver. So medyo nawala na yung isang hurdle natin dito na kailangan matuto mag-drive. So let's go guys, ang dami ko nang sinasabi. Okay, ito yung ayaw ko mag-drive pag umuulan guys. Ano na, pag malakas talagang ulan, kailangan ibilisan mo rin yung wiper mo. Sana makaabot ako doon sa tire store na mag-aayos dito sa kotse ko. May pulis sa side ko. Ay, takot talaga ako pag may pulis. Ewan ko na lang, manginig talaga ako. So if you notice guys, iba na yung kulay ng daanan natin. Yung mga leaves, nagkakaroon na ng mixed color. May yellow, brown, red, different colors of green. Kasi dahil nasa fall na talaga kami, tsaka pag mag-ulan, kailangan dahan-dahan
natin na marami mga oil leaks ng mga sasakyan, kaya dangerous dito. Nilinisan talaga nila. Actually, malapit lang sana yung pupuntahan ko, kaso sarado yung main road na galing sa amin papunta doon, kaya umikot pa ako. Gusto ko guys magdadrive pag mga ganitong mga panahon kasi very colorful ang surroundings. Kaya lang wala nang mga flowers, hindi kagaya pag summer, pero iba yung pagdating ng autumn, pagdating ng fall, iba din yung binibigay ng ng kalikasan at beauty. Kaya ma-amaze tayo, ma-appreciate natin. Ang ganda, di ba guys? Ang ganda ng mga kulay. And then pag winter guys, lahat yan sila, kalbo na. Wala na tayo makikita ng mga dahon. Puro na lang, twigs. Branches and twigs na lang makikita natin. So we think na they are all dead, yung mga kahoy, pero actually hindi. Di ba guys, ang ganda? Yun ang kaibahan ng pag nandito tayo sa Amerika. Amazed tayo sa paligid natin. Marami tayong makikita na nagpapamangha sa atin guys. So dito ako nagpapa-check ng mga tires ko guys pag may problema ako. Dito sa Mitchell Tires Plus. So papasok muna ako doon guys para magbigay ng details sa kanila. So dalhin ko doon sa garahe. Doon i-drive natin papunta sa garahe guys ang kotse. I just need to check the stick in here to see what the pressure should be. Okay. Hold on. Let me get it. 35. So I need to turn it off? Nope. Valve core. Okay. So maybe it's not loose. Did you say it's loose? Appears to be leaking from there. So how much do you charge me for that? So i-check niya lahat guys ang wheels. Did you hear that? Ganun lang ang bayad. Natuwa man ako doon sa tao. Hindi siya nagpa-charge sa akin. Kasi in-expect ko na magbayad ako like mga $20 o $30. Pero nilibre lang talaga niya ako. Nahiya nga ako eh. Sabi ko nga bibigyan ko siya ng pangmerienda, kaya lang ayaw din niyang tanggapin. Thankful tayo minsan sa mga konting blessings na dumadating sa atin. So at least nawala na yung worry ko guys sa kotse ko, na ayos na. So bumaba lang daw talaga yung pressure ng ko. Siguro it's like because diba galing kami sa init and then biglang lumamig. I don't know, kasi may nagsabi sa akin na minsan pag malamig na, minsan may konting effect sa wheels natin. So amazed ako to sa tao. So definitely guys, babalikan ko sila kung magka-problema uli. So I think that's it for today guys. Salamat sa papanonood at sana meron kayong natutunan today from me. Minsan na lang ako nag-upload, pero ang dami ko pong pwedeng i-share sa inyo, mga kabiyuda ko. Shout out po pala dyan sa mga biyuda sa Philippines na nasa GC namin, yung mga widow, biyuda ng mga US citizen na kailangang pumunta ng Amerika. On the process sila sa pag-apply ng I360 nila, and then mayroon akong magandang good news guys. Bumabalik na po ngayon muli ang pag-process sa US Embassy sa mga cases kagaya namin na yung nag-apply ng iw1, yung petition para sa mga widows, yung self-petition namin. So, umuusad uli guys. So, magandang balita po para sa mga kabiyuda ko na nagpo-process ngayon sa I360 iw1 petition nila. So, maraming salamat po sa panonood. So, I'll see you guys on my next vlog. Thanks for watching. God bless everyone.